Hanap nyo ba na oil slick na setup ng mountain bike? Panoorin nyo to. So what's up mga kabikers? Dito ako ngayon sa GP Rizal Marikina, no? Sa mismong drive cycle. Umulan po ngayon mga kabikers. So kahit umulan, umaraw, yan, gawa lang tayo ng content para may upload tayo sa ating channel. So for today's vlog o video, i-bike check lang natin tong Maxon na oil slick. Ayan, no? I-voice over na lang natin, no? Panoorin nyo yung video yung gagawin ko nitong bag check nitong Maxon. Okay, ayan. So sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, please subscribe na and hit notification bell para updated kayo palagi dahil marami pa tayong bike check na gagawin. So ito yung build bike na Maxon Stinger na 27.5 na oil slick. May decals na Maxon dito sa gilid ng down tube. Visible yung dugtungan at may butas for ICR o sa cable ng AP shifter kung gawin mong 2x. Naka-ICR na rin ang shifter ng RD at nasa outer naman ang cable ng hydro brakes na dito dumaan sa baba o sa ilalim ng down tube. Straight yung head tube na naka-integrated at may logo na rin ng Maxon. May decals na rin na Maxon dito sa bandang seat stay. Brand Sagmit ang headset na naka-oil slick. Naka-oil slick na rin yung steam from Maxon Stinger. Sa tingin ko, parang naka-negative itong steam. Maxon Stinger ang handlebar na 7075 aluminum alloy ang materials na ginamit. Sagmit Edison 2.0 ang kinabit na hydro brakes. At Sagmit Edison na 12 speed ang ginamit na shifter. So naka-brake seat at gear seat ang setup nito na galing Sagmit. Ultralight ang caliper na I-stick disc pad. Gawang Maxon pa rin yung handle grips. Oil slick pa rin yung pedals, also from Maxon. Oil slick pa rin ang crankset na gawang racework at chainring na may 34 teeth. Halotic na rin yung bebe o bottom bracket. Sagmit Edison na 12 speed ang RD.
11 to 50 teeth ang cassette sprocket na 12 speed, also from Sagmet. Pero sayang di pa ginawang oil slick at ang kadena. Oil slick ang rim na gawang Maxon Stenger. At alam ko naka double wall na rin ito. Brand Compass ang kinabit na gulong na may size na 27.5 by 2.10. Evo Sagmet na rin ang kinabit na hubs na naka oil slick. Pati na rin ang mga rayos nito, makulay na makulay. Naka Max Zone 32 ang suspension fork na naka air type at black naman yung stanchion. Sagmet na rin yung saddle at oil slick ang kanyang saddle rails. Grabe no? Pero mas okay sana kung ginawang oil slick ang cassette sprocket at ang kadena nito para masabi natin na pulidong oil slick, diba? So nagkahalaga siya ng 37,999. Pero may discount pa rin, tumawad lang kayo dito sa Drive Cycle mga kabikers. So ibalik natin yung yung foam bang tawag dito? Foam. Kasi iniram lang natin to doon sa sa stock room. Balik natin, baka pagalitan tayo ng mayari. Kasi nakabalot to eh. Kaya ibalik natin. Rams.